Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malaya sa mga sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakalog ko po at ituturo ko po sa inyong lahat aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At palagi po niyong isa puso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapon ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Shout out po kay Gigi Nuno, Arnel De Rosario, Berlindo Paliso, Bike Tayo Commented, Shirley Iriola from Bicol, Ryan Abisti, Jonix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chris Lee Abughaw, Orchili, Tinetron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Alicia Apil, Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Glorita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupimia Filipe, Ilma, Tripoli Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, Nugit Gillian, Jake Bulbayo, Rosino Borja, Innerpic, Mucha Hunters, Nathan, Bert Commented, Maylin Lumampo, Ali Mercadias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Landipio, Brian Mimsa, Rudy Joaquin, Cutie Tak and Inday Sali, Cokigen, Celia Cruz, Milk Jam, PB Purok, Tani Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Calado, Antonio Suarez, Ruan Dinoso, Marvin TV, Coldod TV, Karen Campo, Jevelyn Egano, Shani, Allen Ramos, Pabriag, Isha, Pilar, Pagkagat ng Dilim, EDC Commented, Luyang, 92 Tiger, Maruka, Caralipio. Sa mga baguhan po gusto magpa-shoutout po ay mag-comment lang po kayo sa baba at sabay pindot na rin po ang subscribe, like, and share. Maraming salamat po. Sana po huwag niyo pong kalimutan po yung palagi ko pong lahat po ng pangkusagra po sa lahat po ng mga orasyon po na inyong gagamitin po. Kung halimbawa nakakaramdam po kayo ng mga masakit sa katawan, pwede nyo pong gamitin po. Iuna po yun sa isang basong tubig. Yung po palagi nauuna po yung pangkusagra. Tapos isunod po yung gagamitin po ninyo na halimbawa gagamitin po yung mga orasyon na yung kakailanganin. Huwag niyo pong kalimutan po yun yung Hocus Inem Corpus Meum, Hicus Inem Calyx Sanguinis Mei, Nobi Eternity Saminti, Mysterium PDIQ, Pro Bobis, It Pro Immortis Ipintutor, Illumission ng Picatorum, Jesus Homo Salvador. Yun po yung ninapod ko po sapat. Sana po yung pakalimutan yun. Yun palagi po yung iuna po yun palagi. Galing sa Diyos ang makapangyarihan yung pangkusagra na yun. Lahat po ng mga orasyon, wag lang po yung pangtigal po o gayuma, bawal po doon. Ang pagkagamitan po yung mga kalimbawa yung ganito, alto kalayo tubig, igusong Jerusalem, yung pangko sa orasyon sa Jesucristo sa hindi masunog. Napaka-importante po yun, the best po yun. Ito po yung ginagamit ko po. Ito yung pangkalahatan po yun. Aking binabahagi yun. Ginagamit ko kung saan ako nangagamot, yun ginagamit ko po yung pangkusagra. Sigurado mapapaandar po nyo yun. Ang gagawin nyo po kung gumagamit po kayo ng gano'n, i-focus po kayo sa sarili, isa puso't isipan palagi.
Yan ang palagi ko pong binibilin po sa inyo. Ang orasyon ni Jesucristo para hindi masunog, hiwagan ng pangkasiyan. Sa mga nagdidibusyon na po, i-direct ninyo po ito. Kung so yung mga baguhan lamang po na ngayon lamang po nakatuklos ng aking YouTube channel, hiwagan ng pangkasinan, sa mga nag-aaral po na gusto maggamot, o mga nanay dyan, tatay, magdasal po. Kung wala po kayong poder muna, ay ito po yung gagawin yung poder. Magdasal po ng isang ama namin, Banginong Maria, Luwalhati, sumasampalataya. Ito yung tinasabi ko na pinagkapoder nyo po ito para mapandar po yung orasyon. Sa mga baguhan po Tapos isunod po yung orasyon ng 3 bisis po. Usanin po sa isip lamang o po sa dibdib at pakrus at buong katawan po. Narito po ang orasyon. Alto, kalayo, tubig, igusom, Jerusalem. Alto, kalayo, tubig, igusom, Jerusalem. Alto, kalayo, tubig, igusom, Jerusalem. Dapat po ang mga usanin po sa isip lamang o po sa dibdib ng pakrus at sa buong katawan. Dapat po ang binabagi ko mga orasyon po dito ay dapat po ay maisaulo po ninyo. Kung ano po yung ibukal sa puso nyo na magagamit po nyo, yun po isaulo po ninyo. Siguradong mapapa-andar po nyo yun. At palagi focus po kayo pag gumagawa po kayo na nag-uusal po kayo ng orasyon. Focus lang po kayo. At kayo lang po ang nakakarinig. At siguradong mapapa-andar po ninyo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po nagustuhan po nyo aking binaging video. Maraming salamat po. Sana po huwag mag-subscribe, like, and share. At pakipindutan yung pambinay ko. Pakitulong po. Maraming salamat po.